Nagkakaroon tayo ngayon ng matinding problema sa pag-apply ng Japan visa. Sobrang hirap humanap ng allocation ng appointment. Hi Wanderers! This is Amy and welcome back to Visa Mo Wonder ko. And today, pag-uusapan natin ano bang nangyayari sa Japan visa application. Ang dami-daming nagme-message, Miss Amy, bakit ang tagal-tagal ng Japan visa? Pero bago natin pag-usapan lahat yan, please like, subscribe dito po sa channel namin ng Visa Mo Wonder ko para lagi kang updated at hindi ka maligaw sa visa application mo. So ayun na nga Wanderers, nagkakaroon tayo ngayon ng matinding problema sa pag-apply ng Japan visa because napakatagal na ng schedule na nakukuha ng mga Pilipino para makapag-appointment for their application. Balikan lang natin before ano ba yung scenario nung dati at ano ang difference ng scenario ngayon. So way back, many years ago, lahat ng mga pasahero, lahat ng mga aplikante ay dumadaan sa accredited travel agencies. So ang mga travel agencies na to ang nag-a-apply for the passengers at sila nagsasubmit sa embassy ng inyong mga applications. Ang nangyari, dahil sa dami ng mga Pilipino na gustong pumunta sa Japan for tourism, sobrang dami po ng applicants na hinahandle ng mga travel agencies na accredited as well as the embassy itself, nagkaroon na ng matinding problema at kailangan na nilang kumuha ng Japan Visa Application Center, aka the VFS Global. So effective April 2025, nagkaroon na po ng changes about the application and ang nangyari, ang mga Pilipino ay pwede nang dumirect sa website ng VFS Global for Japan and pwede na silang kumuha ng appointment directly from the site. But aside from that, meron pa rin pong accredited mga travel agencies na pwedeng mag-process ng inyong visa application. So this is what I will discuss. Idadissect natin yung lahat ng procedure, ano ba yung nangyayari at anong dapat na maging action ninyo towards these changes. So change number 1, nagkaroon na po ng Japan Visa Application Center. And dito sa application centers na to, 5 lang ang branches na meron. Isa sa Makati, isa sa Parañaque, isa sa Quezon City for the Metro Manila area, and isa sa Cebu at isa sa Davao area. So dito, lahat ng mga applications dinadala para i-check nila at ma-screen nila yung document before they can give it and pass it to the Japan Embassy. So, ano po ba yung option natin for the Japan visa application? Yung unang option natin for this is mag-DIY kayo. So, that means that you can go and have the appointment get directly from the website ng VFS Global. Ang problema natin dito sa website, sobrang hirap humanap ng allocation ng appointment. So, meron naman tayong option 2 wherein ang mga accredited travel agencies ay pwede rin kumuha ng sarili nilang application or schedule para ma-submit sa VFS or sa Japan Visa Center yung application. So, either you do the DIY for yourself na ikaw ang kukuha ng appointment or pupunta ka sa isang travel agency na mag-a-assist sa'yo na mag-file ng iyong application. But both options, mind you, matagal po talaga makakuha ng schedule sa VFS or sa JVAC bago tayo makakuha ng schedule para isubmit natin ang application natin. Ang nangyayari po talaga due to the volume of the number of people applying for Japan visa, doon nagkakaproblema, hindi maging sufficient yung time frame para makakuha ng schedule and it results na ang tagal din ng visa process and ng application. So if you go direct with the VFS and nakakuha ka ng schedule, you will go directly to the VFS Center para i-file ang iyong application, dala mo na yung mga documents mo. And if you're naman going to do an option for the travel agency, ang travel agent naman will be guiding you for your documentations and then they will submit on your behalf. Actually, pag kumuha ka sa DIY na ikaw kumuha ng schedule and gusto mo rin ipa-file sa agency or sa ibang tao, pwede rin as long as it's supported by the authorization letter. So yun po yung nangyayari, ang pahirapan po talagang kumuha is the schedule to be filed at the JVAC. Yan po yung pinakamalaking challenge natin kasi ngayon, like for now, to date, ang tinatanggap po na applications, yung iba pag under agency is already on February and yung iba naman pasulput-sulput lang yung schedule natin. Kasi sa pagkuha ng appointment, you have to take note na pagkukuha ka, parang come and go yung mga appointment schedules na lumalabas sa website. So, maswerte ka kung nakakuha ka ng appointment at pahirapan din siya. And maswerte ka na rin kung makakuha ka ng maaga at magkataon na makakuha ka ng appointment on an earlier date.
So that's the problem with the new application procedure kasi kailangan mo talagang kumuha ng schedule sa VFS Global, also known as VFS Global kasi it's the same entity. Yung tinatawag na JVAC is also the same as VFS Global Japan. And ito na po yung mangyayari na kailangan natin na makakuha ng schedule para ma-lodge natin yung application natin sa VFS and then maipasa nila sa Japan Embassy. And then when it comes to fees naman, kung ang Japan visa ay gratis, ibig sabihin, visa fee po ay hindi charge ng Japan Embassy. But now, dahil meron na tayong JVAC or meron na tayong VFS Global Japan, ibig sabihin, we have to pay for the service fee of the JVAC. So this is 520 pesos. But if you go for the services of the travel agency, of course, magsisingal sila ng higher than that for their own service fee. But we have to take note that the travel agencies are also doing the assessment. The travel agencies also supporting you with securing your documents to submit at the embassy. So natural lang naman din po na mas mahal din po ang mababayaran ninyo kasi kasama na ito sa services na binibigay ng third party or ng travel agency sa inyo. And as your friendly travel agent, ang advice ko sa inyong lahat, syempre wag na kayo magpatumpik-tumpik. Pag okay na yung dokumento ninyo at pasok na sa 3 months ang travel ninyo, mag-apply agad and contact your favorite travel agent or mag-abang ka na ng slot sa JVAC para makakuha ka ng appointment and para successfully ma-file mo na kaagad ang application mo at hindi na mabitin-bitin tapos last minute sasakit yung ulo mo dahil wala ka pang visa. Tapos naayos mo na lahat ng mga packages mo at lahat ng tickets mo and mga tours mo. Nangyayari yan especially during the peak season like ngayong Christmas or sa Japan cherry blossom in the springtime or sa autumn. So please make sure you plan ahead of time and i-file mo na kaagad within 3 months from your departure date. And when it comes naman sa other information like the validity of the visa or bibigyan ba kayo ng multiple, parehas pa rin yan. Discretion pa rin ng consul kung bibigyan kayo ng single entry 3 months or multiple 5 years or even multiple 10 years. So depende na lang sa inyong travel history, like kung nakapunta na kayo sa other G7 countries or kung may PRC kayo, yun, or malaki ang account ninyo at yung financial documents ninyo, pag maganda yun, then ibig sabihin may chance pa rin kayong ma-multiple entry. And so the rest of it, Wanderers, parehas pa rin ang procedure. Ang naiba lang talaga is ngayon mahirap kumuha ng visa, matagal kumuha ng appointment, and matagal yung process ng Japan visa application. So ayan, Wanderers, so yan ang ating update for Japan visa 2025. So ngayon, you can confidently plan ahead of time and I hope natuto kayo ng marami dito sa vlog na to at nakita ninyo paano ang mga approach para ayusin ang Japan visa ninyo. And so again, my dearest Wanderers, please like and subscribe to our channel para marami pa kami mga visa tips na maibigay sa inyo at ma-share sa ating mga Filipino Wanderers. So until next time, Wanderers, see you again!